Retnik. Sarado na ang Las Piñas. Makakatagos ka lang dyan pag piling manggahan ka lang. Dami nang sinasara ngayon. Sarap lang bumiyahe ngayon kasi walang ka-traffic. What's up sa inyo mga gala? Hello, cutie pie. Short ride lang. Gala-gala lang. Kasi may kukunin ako. Really, nigga? Order ako lang manok. Bala ngayon eh. Hindi ka na mamimili. Order ka na online. Hindi totoo yan. So ilang naman short, very short content lang to. Papakita ko lang sa inyo yung kalsada namin dito. Lapit lang naman ako. So yan, makikita nyo panay halos lahat ng iskinita. Laging may bantay. Kasi bawal na magpapasok kung hindi ka tigaron. Kasi bawal na yung gala-gala eh. Mapapansin nyo naman. So dami pa rin namang tao sa kalsada. Yun nga lang, minimal lang. O dito lang naman ako, bandang palengke lang. Ayan, daming volunteers na ano. Well, ang concern ko lang dyan sa mga volunteers na yan, kahit volunteers sila, sana may social distancing din sila. Hindi tabi-tabi porque magkakakilala. Huwag naman nilang gawin tambayan. Romero, saan ba yun? Romero, nakalimutan ko na kasi. Moras. Yun. Yeah. Yun oh. Kompleto na. Sige. Ano yan? May lalagyan pa. Social pa yung lalagyan ah. Ay, pulang-pula. Yan at. Salamat ah. Ayun, nakuha na yung order ko. Quick lang kasi lapit lang to eh. Hindi ko na naman kailangan ng gumala. Kasaba pa ba ako? Baka kasi hindi bagong luto eh. Hirap kasi bumili. Nung nakaraan bumili ko ng kasaba, yung bagong luto. Pag di siya bagong luto, medyo chewy. Malaban sa ano eh, nguyaan eh. Hindi totoo yan. Bola lang yan. So yun lang naman. Diba? Tapos na kagad. Lapit ko na. Ano lang eh, quickie lang. Oo, ano lang. Just to show you kung anong nangyayari dito sa aming banda. Alam ko naman, pare-parehas naman yan. Really, nigga? Well, it's like ilang araw na lang naman, 12 days. Sana wala nang, wish ko lang, ay nako, wish ko lang na bumaba na yung bilang. Hindi na, kanina natakot ako. Kwento ko na rin kasi wala akong buwa, wala akong sipon, pero bigla ako nilagnat kanina. Hindi ko alam kung bakit. So ginawa ko eh, minumagid ako ng gamot, tapos nagpapawis ako. Ngayon okay na naman siya. Hindi totoo yan. Bola lang yan. So far naman, okay naman. Wala na tayong problema. Pero kinabahan ako kanina kasi, di ba? What if may case ako na ano, ni Baya, ayoko lang mga ano. Nag-inis ako kanina, parang tigil sarili ko. Eh, so far naman, wala naman. Pero malalaman pa natin mamaya, 8 o'clock kung ano. Kung babalik pa siya, kung sakaling bumalik, eh,
kabahan ka na, RJ. So, nakita nyo, papansin nyo, sarado yung papuntang Las Piñas. Ayan, sarado. Kasi nga, city to city, wag na bawal ang dumaan. So kung sakali nga may mga transaction ka ngayon, kunyari, let's say ako, taga Paranaque lang ang transaction ko, hindi na ako pwede lumabas. Ayun lang naman mga gala, short content lang naman to. Very short content. Alam nyo na, kailangan natin mag-upload. Kailangan consistent ang upload natin. Ayun lang mga gala. Lagi ko na sinasabi, pray before you ride. Ride safe.